Pang-aamba ng taga. Pagtutok ng pana. Ngayong taong 2025, hindi biro ang mga kwentong ating nasaksihan. Sa sarili nilang padre pamilyang si Benedict. Mga kwentong sumasalamin ng tunay na buhay. Mula sa nakakaantig hanggang sa nakakapainit ng dugo, dahil marami pa rin sa atin ang nakakaranas ng karahasan. Kaya naman para sa top 5 best legal stories ng ako Bicol Tabang Ora mismo sa taong 2025, isa-isahin natin balikan ang 5 istoryang tumatak sa atin. Mula sa Ligao City, isang binatilyo ang 2 buwanang nawawala at matapos lumapit sa aming programang Tabang Ora mismo, ito ay natagpuan na. Ako po si Judy Lucas po, nananawagan po ako sa Tabang Ora mismo po na sana mahanap na po ang aking anak na si Julius Lucas po. Kung nasaan ka man, Julius, sana magpunta ka man sa amin para hindi kami nag-aalala po. Matapos matanggap namin ang hinaing ni Nanay Judy, hindi na nag-aksaya ng oras ang aming team at agad itong pinuntahanan sa Barangay Tambo, Ligao City. Sa tulong ng Women and Children Protection Desk ng Manito Albay, natunto ng aming team ang kinaroroonan ni Julius. Paano nyo po nahanap si Julius po? Upon receive po ng report, galing po sa Tabang Ora mismo, nag-verify po kami sa peryahan dyan sa Manito, located po dito sa poblasyon. And then, yun nga po, na napagtanungan namin sa nagmamanage ng peryahan kung may Julius Luces na personal po sila. And then, na-confirm po nila na meron po. And then, tinuro po nila yung bataan po mismo. And then, nakausap po namin yung si Julius. 12:20, nagpunta kami sa peryahan. Sabi po ma'am ni Julius, hindi siya nakapag-contact sa parents niya kasi nga daw po nawala yung cellphone niya nung bagyo. After 2 days, nawala po yung cellphone kaya nawalan din po siya ng communication. Pagdating ng aming team sa kanilang bahay, ito lang ang nasabi ng kanyang ama. Bukan kahit santo pa manggila. Tingnan po paano ba? Sente ka ukon. Kung halimbawa, kan sa kuna ngona ni kan pinagang panon ngona iba. Magrum-rum kita sa pinakang mal na Diyos. Nga si Papa mo, pigpaalip ka. Kantaban ko sa para sa inyo. Man ako sa inyo ipamana. Mag-iskwila. Kamu kan umra ko sa para sa inyo. Ramonoy ako noyo kadayo may piluga pwede di ako nakaangis sa pero nagapaniwa ako para mabuhay ka mo. Pigulat ko na sana na pumuspos kan sa ating kandila na pag nagpuspos tapos na kita. Ano ka mo anak? Sa ating mga kabataan, nagsisilbi itong paalala sa atin na ang mga magulang ay gagawin ng lahat para sa mga anak. Pang-aamba ng taga. Pagtutok ng pana. At pagtali sa lieg ng sariling anak. Ito ang naranasan ng mag-inang Joan at alias Boy sa sarili nilang padre de pamilya. Isang maaksyong kwento naman ang nangyari sa Barangay Bagakay, Legazpi City. Isang kwento ng pamilyang unti-unting nasira dahil sa maling gawa ng mismong haligi ng tahanan. Sa salaysay ng biktima na si Joan Balidoy, ibinahagi niyang matinding pang-aabusong umano'y kanilang naranasan sa kamay ng kanyang mister. Ito yung inaamba niya po ako yung utak po. Tapos yung inano po ako yung sinahit niya po ako yung pana, yung ginagamit niya sa dagat. Dahil sa matinding pang-aabuso, napilitang umalis si Joan at ang kanyang anak. Ngunit habang sila'y paalis, pilit umanong kinuha ng mister na si Benedict ang bata, kaya't napilitan siyang isuko ito. Hindi niya inasahan ang mga sumunod na pangyayari. Mga pagbabanta ni Benedict sa buhay ng kanilang anak, kabilang ang pagpapadala ng larawang pagtali nito sa lieg ng bata. Dahil sa desperasyon nitong mapabalik si Joan, lalo pang lumala ang sitwasyon.
Kaya naman agad na kumilos ang tabang ora mismo upang iligtas ang bata mula sa mapanakit na ama. Kuya ko magbago ka. Dahil puro ka lang taram. Dahil naapiktan, di ang apita. Ang payong pa na. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nag-iba ang ihip ng hangin. Para mag-aral ko sa inyo. Iba kong makakita. Ano klase kang ama? Dahil biglang lumambot si Benedict. Bigla itong lumapit kay Joanne, lumuhod at humingi ng kapatawaran na tilang sising-sisi sa mga nangyari. Agad naman itong pinatawad ni Joanne, alang-alang sa kanilang anak. Maano na po yun. Hindi na po kami humantong sa ganito na naman. Sana gawin niya na yung tama. Sa kabila ng lahat, wala nang hihigit pa sa galit at puot na nararamdaman kapag pagmamahal na ang pinag-uusapan. Isa namang sensitibong paksa ang kwentong ating babalikan dahil isang dalagitang nakaranas ng pangahalay na ang sospek ay pawang mga menor de edad lamang. Ang mas malala pa rito ay di lang isa dahil dalawa ang nanghalay sa dalagita. Mga kanilang parang aso lang na pagbaba ng isang aso, yung isang aso naman. Eh, hindi naman yan hayop. Nangyari ang krimen dahil sa simpleng ayaan ng magbabarkada na akala nila ay magsasaya, ngunit nauwi sa disgrasya. Uminom po kami nun. Tapos po, natapos na po kami ng isa po. Tapos po, bumili po sila ng isa. Sobrang hina po ng katawan ko. Sakit po ng ulo ko. And yung, Nahihilo ka? Opo, nahihilo po. Nakadalawa ng tagay na lang po ako nun. Tapos po, naghiga na po ako. Lumabas na po sila nun. Tapos po, pumasok po yung isa. Pinasa po ako. Pagkatapos po, lumabas po yung isa na yun. At pumasok naman po yung isa. At walang pag-aaninlangang lumapit sa programa si Nanay Gina, ina ng biktima. Ako po ay humingi ng tulong sa inyo sa tabang ora mismo na mapabigyan ng hustisya ang nangyaring pangahalay o panggagahasa sa aking anak. Mga minor de edad po ang anak ko, 14 anyos. Tapos 17 anyos lang po ang humalay sa kanya. Agad na nakipag-ugnayan ng aming team sa Women and Children Protection Desk upang masampahan ng kaso ang mga sinasabing sospek. Ito, grabe ang hatlit ko, nervyos. Dahil ko aram kung anong gigibuhon ko. Tapos kang natabangan nindo kami. Ito tapos ngunyan, yao na nakapag-file na kami. Medyo nakahangos-hangos na ako. Nakahinga na ba ng konti. Medyo okay ng pakiramdam ko. Kasi sabi ko, kahit papaano, muusad na. Po, thank you ng marami sa Ako Bicol, sa Tabang Ora mismo po. Kahit malayo po kami, narating kami, nabigyan kami ng tulong. Kaya sobrang salamat po. Kaya po yung mga katulad ko din na may mga problema sa buhay na hindi basta masolusyonan, nandito po ang Ako Bicol. Tabang Ora mismo talaga. Walang sino mang magulang ang papayag na malapastangan ng kanilang mga anak, lalo na kung ito ay sa anyo ng sapilitang pang-aabuso. Nalaban ako hanggang dulo. Away ng mga kabataan ora mismong nabigyang tugon at umani ng mahigit 1 million views. Ikalabing-4 ng Mayo ngayong taon, nag-viral ang video ng isang grupo ng kababaihan na nasangkot sa panggugulpi sa isang dalagita. Ang dalagitang nakaputing damit, nakasalampak na sa kalsada habang sinasabunutan ng 3 babae. Hindi pa nakontento ang babaeng nakasandong itim. Hinawin nito ang buhok ng biktima at bigla itong sinampal. Sa pangalawang kuha naman ng video na ito, naulit muli ang panggugulpi sa biktima sa loob pa mismo ng sementeryo. At ang nakakalungkot pa rito, may mga batang nanonood na animoy sanay na sa ganitong eksena.
Matapos malaman ni Nanay Marisa ang sinapit ni Rose, ay agad itong dumulog sa Tabang Ora mismo. Gusto ko talaga sila makausap. Kaya lang, kumbaga sa ano, wala kami malalapitan kung sino, kung kanino kami hihingi ng tulong. Ako wala man talaga ako alam madam. Nalalahimik lang talaga kami. Kahit yung anak ko nagsasabi, huwag ka lang mama mag-alala at ayaw ko ng gulo. Iiwas na lang ako sa gulo, sabi niya. Wala man yan kasalanan. Bakit yan? Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang Team Tabang Ora mismo at agad itong nakipag-ugnayan sa punong barangay ng Binitayan Daraga Albay upang pagharapin ang mga sangkot sa gulo. Yung kita ko dyan po para masoy-soy kung ano talaga so puro ang problema, tapos niya nga bilugbog, niya nga nagbugbog, ano? Niya nga ta bilugbog ka nung muning ano? Hindi mo po sila yung account po. Tapos ako po pinag-video. Hindi po ang galing fake account. Siya po iyan. Halata sa mga halata po sa mga tigparasabi niya sa mga post niya. Mahal ka. Ang pinag-anaga post din eh. May tig-chat po siya ulit na di daw siya pupundag at di daw siya nakabalas. Ha? Ikaw, barkada mo. Nag-chat ka sa akin. Pag nung nasa kapusan ka, sabi ko, mag-ayos sa nakita. Ang gusto ko naman, niya nga talaga po sa binugbog niyo siya. Pinakastan man po kami sa... Ako po ang pinakainot na pinakastan sa nilo. Ika nag-agdag imano-mano, umalo ka. Nakakagdag po yan. Hindi kita para ma-settle niya niya. Maya-maya lamang, O, kana, sa nangyari yan to, nag-walk out si Tupi. niya nga talaga po sa puntong binugbog nyo nga rin siya. Puro nag-provoke sa inyo. Pero kinalaunan, bigla itong bumalik. Kaya, anong ano nyo, sa pinag-biktima sa wagas nyo, Ang gusto ko lang talaga, palagi kanina yung patanong sa akin. Sino ko nagkastarin na. unong klaseng panagot niya. Nung ano lang na sila, hindi na sila matuto na ano, basta nila tapos sana hindi na maging sa ibang tao. Hindi lang po. Hindi nga para at least maiwasan ta, kung ano man mangyari, ikaw managot, kung ano man mangyari din, probo, ikaw man managot, ha? Sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ay agad na naaksyonan ng mga ganitong klase ng problema. Halika po, maglaro tayo. At ang pinakamasalimuot na reklamo na Ora mismong binigyang aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa taong 2025. Paano mo masasabi na ligtas ka sa inyong tahanan kung ang sarili mong pamilya ang sisira sa iyong buhay? Ang ating huling kwento ngayon ay nakakatindig balahibo. Dahil isang dalagita, paulit-ulit na pinagsamantalahan ng kanyang sariling lolo. Hindi lang isang beses nangyari ito, kundi 32. Pero hindi niya alam na may nag-aabang sa kanyang panganib. Kaya naman labis ang hinagpis ni Nanay Tina sa sinapit ng kanyang anak. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang aming team at agad namin sila sinamahan sa opisina ni dating Police Brigadier General Andre Dizon ng Philippine National Police Region 5. At dumiretso kami sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Dito na namin nakumpirma na 32 beses na pinagsamantalahan si Lacel ng kanyang lolo.
Matapos na makumpleto ang lahat ng dokumento, sinamahan na ng aming team sa Provincial Trial Court upang tuluyan ng makasuhan ng 32 bilang ng sexual assault. Isa lamang si Lisel sa libu-libong mga biktima ng mga pangahalay at mapagsamantalang tao. Karamihan pa sa mga biktima ng pangahalay ay balot pa rin sa takot at hiya. Na dapat kung tutuusin ay ang mga mapagsamantalang tao ang matakot. Kaya ang layunin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ay patuloy na maasahan hanggang sa susunod na taon. Dahil hanggat may mga biktimang takot at may kakulangan sa kaalaman pagdating sa kanilang mga karapatan, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ang aalalay at tutugon sa inyong mga pangangailangan upang makamit ang hustisyang nararapat. Medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo.